pagmamahal. Kaya ang bababa ng kinalaling magkabutan. Mabuti pa kaya'y maghintay. Ito na, first runner-up goes to From Norte! oh, Grand Champion is from Camarines. Palakpakan natin. Okay. So, ang ating second run ay first runner-up ay makakatanggap ng 30,000. Thank you so much, Danilo Atacador Sr. ng Masbate. Isang dekadang pagtatanghal, muling magsasagupa ang mga pinakamagagaling at mga premyadong mag-aawit sa buong Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakamasaya at pinaka-engranding amateur singing contest sa Kabikulan. Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan Regional Grand Finals Season 10. Abangan ang mga provincial singing sensations mula sa lalawigan ng Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate at Catanduanes. Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan Regional Grand Finals Season 10. Sino kaya ang tatanghalin Season 10 Regional Grand Champion? Sa Kids Category, pwede pa kami category at sa Adult Category. Magkakahalaman ngayong hapon dito lang sa Nego Show, LCC Central Mall, Naga, Event Center natin sa Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan Regional Grand Finals Season 10. Saan yan? Ulo doon. Ha? Baka yung anak ko di mo madurakan. Amos bati. 121 languages yan ni Pilipinas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kung alam niyo po yung kata, pwede niyo po akong sabayan. Ayan. Hello din po sa mga judges natin. Cover speech. Service yung nagganang ko kada taon. Mula yan. Ano po sila nini na yung maglalaban. Sisimula na. Yung category nila. Mga nanonood. Intermission. Ayun po, wala yung signal ng internet namin. Nanonood sila. Habang Salamat po. Para po ito sa po yung mga meron ka na? Iwanan po. Para sa po yung mga agaw. Lady Kid po ang kantang ito. Kaya po, ang paduwang itong kanta. Sinurat ko po ini, maliwang pa ko. Ganyan. Sa mga nakakalaban ko, nandito
Hindi pa karibok to, hindi pa karibok. Hindi na mo makukuha mang basic na yung mga nanonood. Salamat Dario Morales ng Masbate. Ang second finalist for adult category galing sa Camarines Norte, kilalanin po natin, Captain Joy Labrador. And bukod po sa pagkakanta, yung talagang pinakasisin po sa weekday. And kapag weekend naman, pasok pa rin, estudyante naman ako. Ako po ay nag-aaral sa University of Ito po yung pangarap ko din, ano? Na i-represent ang Camarines Norte pagdating sa ATV Karantahan. Finalist from Camarines-Sur. Sino kaya siya? Oh yeah. Sinda, kita ako Bicol isa. Come on. Sinda, kita ako Bicol. Sinda, kita ako Bicol. Sinda, kita ako Bicol. I'm Princess Aliman, 25 years old, from neighborhood Batu Camarines. Bali po, 9 years old pa lang po ako, sumasali na po ako sa singing contest. Yung pag-awit po ay naman ako po sa aking mama, kasi siya po yung sumasali before sa mga singing contest ko. And marami na din po ako nasalihang singing contest, minsan po nananalo, minsan din po natatalo. Isa po akong S-idol sa isa pong training app. Nagla-live po ako after ko po galing sa work po. Pag po sa pagkanta, isa din po sa pinagkakaabalahan ko po yung pag-tiktok, pag-vlog po. Lalo na po nung pandemya. Yung sa Ako Bicol Party List naman po, buong puso po ako nagpapasalamat. Kasi po, bilang first timer po, binigyan niyo po ako ng opportunity na maging bahagi po ng ganitong programa, ang OKT. No, isilakan sa mundong ito, laki tuwa ng magulang mo at kamay nila ang iyong ina. Nagdaan pa ang mga araw, paghalang taso'y naligaw, ikaw'y nalulog sa masamang pagsisisi sa isip ko.
Ganda ng Camarines Resort to sing for us, Ikaw Lang Ang Mamahalin, Princess Aliman. Ikaw lang ang mamahalin mo. Sa bawat saan ka, kailan ka, mahal ka, magulang magsabi ito sandali. Alam ko na tayo'y nagkikita muli hanggang may umaga pa na ang saan ka, kailan ka, muli may sa atin ito madali. Alam ko dapat signal. Thank you so much, Princess Aliman ng Camarines Sur. Our Rick Martinga. Patuwarin ako nagsisisi. Alam kong ako'y nangako, hindi na mag-ulit pa. Ang nagkamali,
pagbibigyan, pag-ibig natin. Sabihin mo sa akin ang iyong gusto'y susundin. At di walang sinasadyang maging tapat sa'yo. Nakalimot na ako. Nangyari di gusto. Ako pa ba'y kayang yakapin ang init ng halik sa akin? Kaya bang ibalik naman bawat saglit ng sakit ngayong wala ka na? Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin man nalaman kung wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gusto kasama kita. Sa iyo lang ang pag-ibig ko. Pag-di walang muli, ito na ang muli. Pagkakamali, pag-ibig ko. Muling tanggapin, muling mahalin. Ika'y mabalik, ika'y matiwalatin. Muling ibalik ang pag-ibig na dati sa akin. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa akin. Hindi ko kakayanin pa nalaman kung wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gusto kasama kita. Sa iyo na ang pag-ibig ko. Pag-di walang muli, ito na ang muli. Pagkakamali, pag-ibig ko. Muling tanggapin. Thank you so much, Rickmar Diaz ng Sorsogon. Sumunod ang Albay. Kilalanin natin kung sino si Justin Nabo. Justin Nabo, 18 years old from Kitubera, Tamancan. Bali po, hindi na ako isang puso. Gawain ko po dito yung mga gawain namin sa paggawa ng negosyo namin sa security po. Kaya katuwang po ako sa paggawa ng para matulungan na din po sa paggawa ng negosyo para mas mapagaling yung trabaho. Inspiration ko po siyempre na pamilya. Pamilya lagi sumusuporta sa akin. Yung mga tao, yung KB, Kabataan Bicolano Basketball na lagi nakasupport lagi sa every gig, every contest, nandiyan sila. Nagbibigay sumusuporta. Kaya also sa sila siyempre, inspiration ko sila. Dahil solid na tumulong sa talaga. Nagpipray sana makapag-perform ako ng maayos, sana makapag-perform kami lahat, hindi lang ako. Kaya sana maging successful yung contest na yun. Ang message ko sa ako Bicol po is maraming salamat po dahil kung hindi dahil sa inyo hindi po madidiscover yung mga kabataan na mga kabataang Albayanos, yung mga skill nila sa singing competition na yun. Ay maraming salamat po kay Congressman Saldi ko ayan sa pagsuporta sa aming mga local artists dito sa Albayan. Sa puso ay tunay ang kailangan ko. Kung wala sa puso ay tunay Ang viral singer sa galing ng Kitinday Kamalig Albay to say for us, mahal pa rin kita, Justin Nabo. Di maamin ang damdamin na ngayon wala ka na sa aking piling. Ang araw, ang dalangin ay mayakap ka muli at ngunit paano na ba ang pag-ibig mo na magbabalik?
Diana Ali. Oh yeah. Sinda, kita-ika ako, Beatles. Come on. Sinda, kita-ika ako, Beatles. Sinda, kita-ika ako, Beatles. Sinda, kita-ika ako, Beatles. Sinda. Ako po si Diana Ali, 25 years old, taga Ravis Virac po. Mostly pinagkakaabalahan po namin yung online business po ni Mama. Ako po, yung mga gigs ko po, yung mga sa events, birthdays, corporate events, and sa mga regular gigs po sa mga restaurants dito sa Virac. Year 2016 or 17 po. Sumali na din ako, season po ata yun. Ma-showcase ko yung talent ko, parang ma-conquer ko din po yung fear ko kasi may stage fright ako kahit na to-perform na ako on stage. May ano kasi po ako na parang takot ako matalo. Na ano ko yun kapag sumasali ako sa mga contest. May mga mag-expect na mas gagalingan pagdating ko sa laban po namin doon. Napaka-importante ng savings kasi may nangyari nito mga nakarang araw tapos sabi ko kung walang savings, hindi namin maitatawid. So, thankful na may savings. Kaya gusto kong ituloy-tuloy po na mayroon ko. Thank you so much po sa opportunity na ini na tinaon niyo po sa amin. Thank you so much po, Congressman Zaldi ko. Sana po ipagpatuloy niyo lang po yung mga ginagawa po ninyo para sa mga kababayan po natin dito sa Bicol. Good luck and manalo-matalo sana huwag kayong tumigil na kumanta and ipakita sa mga tao yung binigay ni God na talent. To sing bituin walang meaning, ang event singer, video game master, and band vocalist ng Catanduanes, Diana Ali. Minsan ang pangarap habang buhay mo ito hinaharap. Bakit nga ba nagkakataka pag ito ay nakamtan mo na? Bakit may kulang pa? Mga bituin aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Kapag tayong dalawa'y nag-iisa, kahit na ilang laksang bituin, hindi kayang pantayan ang ating hiling. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matapan ang kinang nating magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituin walang tingin. Kung mapalit ito'y walang paglaho mo. Pagmamahal, hayaang matapan ang kinang nating magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituin walang tingin. Kung kapalit nito'y walang paglaho mo. Pagtingin, itagong mo ako sa rhythm ng iyong pagmamahal. Limutin at mapangarap pinang ng tagumpay. Sa piling mo ngayon, ako'y bituin.
Miss Diana Ali ng Katanduan. That's it sa ating adult category. Mamaya po, huwag kayo maalis. Lalo na mga bata, may mapapanood tayong special mamaya-maya. Ang pinakamagagaling at mga premyadong mga awit sa buong kalikulan, pinakahandog ng Ako People Party List ang pinakasaya at pinaka-importanting amateur singing contest sa kalikulan. Karandahan Asinda Bagan Regional Grand Season 10 Competition Season 6 hanggang sa dubugan pa lang. Social, kapag mas magkakaroon ng Norte, mas mati at karambute sa mga karandahan Asinda Bagan Regional Grand Season 10. Sino kaya ang makakalaman ng Season 10 Regional Grand City, Regional Grand Final Season 10. Urumahang Karantahan Asing Trabangan Regional Grand Finals Season 10 is brought to you by Tanchuling General Hospital Experience and Nag-post time ng ano ako. 1,000. First runner-up ay makakatanggap ng 30,000. Ito na po ang surprise! Hello guys! Albay! Albay! Rose! Ninang Rose! Akit ka daw! Tinagayan pa rin. Ano ka na ino? Madali na! Daruan na sana! Daruan na sana! Tagal na solo pa eh! Saan na sana? Saan na kalaban? Tama na ang signalan! Yan ang fans ni Justin. Alright, congratulations. That is 20,000 for you. Alright! Magkala si Princess! Ating first runner-up! First runner-up. Sino kaya? Ha? Papayag ba kayong kamsur? Siyempre! Payag ba kayo? Buisit! Buisit ka! Kalaman niya! Pwede siya magkakanta sa buwan! Gulong ikin! Nagam Norte! Nakam Norte! Ay, sa babayi, sa teacher. Ito na! First runner-up Gulong ikin! goes to... Nagam Norte! This world! Oh, grand champion is from Camarines! Palakpakan natin! Okay. So, ang ating second run ay first runner-up ay makakatanggap ng 30,000 pesos. Amo na! Si Maestra! Halo! Ayos! Gusto lang talo! God! Pang tuition, nagmamasteray si ma'am. Magkukot ang kalaman! Alright! And syempre, our adult category grand champion from Camarines Sur! Princess Aliman! Princess Aliman. Tawagin po natin yung parents, supporters, at buong barangay. At buong kamsur! Sabi mo lang pupunta tayo eh. Nagsilungi kayo Leo! Gaya na ako, di ba na si Jason? Pag nagsusunod, permit daog. Tapos na rin. Hey! Tawag na signal! Marami na hindi pagsusunod. Basta kaya ng state. Yung gustong may moment ang ating grand champion, sponsor ng aking napakagandang gown, ang aking isang Firefly winner, at syempre, sa aking napakagandang make-up, we have Mami Ochi Tolentino of Cagayunan Salon. Thank you so much! Thank you po sa lahat na bisita at yung mga taga rito po sa LCC, yung mga nandiyan sa mga stalls natin ngayon. So, Aligid, thank you so much. Alright, that is it! Partner, mag-extra na tayo para Video next year. Maraming salamat po. Sa pangalan ng aming mga congressman, Congressman Jill Bongalon and Congressman Rizaldi Osco, ito po, si Senator Rose Tiatan Flores, Ito po naman si Alar Mario. at Vico Landia. So, lahat ng judges,
laban sa may Sa lalaki kaya, audience impact na naman. Matay pa sa panlaban ko Cam Norte ay. Sakinan ka ba gani ko? Subit. Sa igin ako nag-champion. Dahil Extra na nila. signal. Dawa nila tumuha. Tirong bacon. Puting po yun. Dubulain kami niya. Idadayo na, ano to, pambansa. Champion na sa bacon. Laban kan J, takraw na. Di naman ito pwedeng magkanta si Romana Musito. Mga mamagaling Mga kuwayay, nagparabalik-balik na yan. Pinagsara na kaya sir. Ilalaban natin. Kaya niya, kinakasara niya niya. Basta mo kung na saan ako bacon. Wala na naman ako bacon. Ay, nawa, bininayan din. Bawal na yan. That is the number one option for Team Arroyo when it comes to scoring. And talagang nakita mo, every game he plays 40 minutes. Inuubos siya lahat ng oras talaga. Talagang max out ito si Big Boy Del Rosario. In terms of endurance talaga, wala kang masasabi. Binutol na. San Fernando, Aroroy. Dito para kay Big Boy Del Rosario. Pero Aaron Tohon is open for that three-pointer. He won't make it. Mondragon. Football pass to Cantojos. He will make that. Daan na sa mga gurang. Hinag to, kinapasinak to siya. Mga gurang naman siya. Hindi na madawala. Disqualified na. Gana na. Saka di makita ka to sa tawag. Disqualified na, ano? Hindi may bata. Disqualified na. Biglang duwag sukoy pag una ko ni. Playoff, that's good. Para kay Randy Cantojos, 6 points in this ball game. And tatawag ng time up dito. Team ng San Fernando with 3 minutes and 40 seconds remaining in our first half. Tapos naman ang susubay pa yan sa. Ay marota. Kulo kami dakulo. Tapos ang konsuelo kadto ko signal. Daw isang kaya pa. Dapat kumakanta pa. Kaya kuha na niya. Replay ano? So signal ka daw.